Um, na tanong uh, magbibuild po tayo na ngayon ng isang piece wifi system. So, ang gagamitin natin ngayon is si Ado. So, eto, magbibuild tayo sa loob lang ng limang minuto. Ganun lang kadali magbuild ng piece wifi. Sa mga baguhan, uh, eto, para sa inyo to. Para hindi sa magaling magwiring. So, first, ang kailangan natin is yung Uh, machine natin, ito ay ang ado nga pala guys na ay supported na yung Orange Pi. So bumili ko Orange Pi PC. Ang gagawin sa build natin ngayon ay Orange Pi PC build. So Orange Pi. Etong USB to LAN. Uh, 3.0 yata to. Ito para sa mga newbie uh, custom board mamaya uh, magpo-focus tayo diyan. Isa-isa lang muna. LED, syempre. Ito 12 volts na to. 12 volts LED. Uh, SD card. Power supply. 12 volts. 2 amps. Uh, switching power supply to. Ito, true rated yata to. Galing sa CCTV. Siyempre, ang ating coin slot. Nakakabit na. Kinabit ko na. Tapos, yung wire niya. So, ngayon, focus tayo sa custom board. Itong custom board na to discuss ko lang sa iyo. Ang gamit nito is, power cut siya. So, shout out nga pala kay Sir RL. Sa kanya galing lahat yung mga... Mm, custom board ko. So, ngayon, hindi tayo mag-focus. So, ito, dito, pag newbie kasi mahirap yung mga basic diagram, okay yung basic diagram, guys. So, kayo mag, ma, uh, mawala ng pag or ma, may discourage sa basic. Basic is mas maganda isa sa custom board. Pero, highly recommended ko kung baguhan ka, uh, mag-custom board ka muna. Okay, sabi nila, mahirap daw i-troubleshoot ang custom board. Pero ang custom board kasi once na napagana mo yan, wala ka ng problema. Wala ka naman magiging problema kung hindi mo gagalawin ang custom board. Basta napagana mo, as is. Wala ka magiging problema dyan guys. So ngayon, i-discuss natin sa isa yung mga pins nito. So itong tatlo na to, dito yung negative, positive, tsaka coin signal. Dito yung power led, positive, negative. Sa coin lead, positive, negative. Itong isa na to, pang pan, optional lang to. Kikita nyo to, sa pan yan. Makikita nyo itong tatlong port na to. Ito, charging yan. Sa charging, kung gusto nyo maglagay ng extra peripherals like charging, pwede to. Buttons, I uh, marami kasing support itong board na to. Sa likod, tingnan natin. Ah, natakpan lang. Pero ano yan? May ADO, may LPB, may AC Wi-Fi, psu Halos sa lahat. Tapos, eto. Dito, yung relay. Nakikita nyo, nakasolder na. So, ngayon, uh, magbuo na tayo. So, eto, pang newbie or yung mga baguhan talaga. Kasi, guys, napakadali pag naka-custom board kayo wala tayong tinatawag na spaghetti wire ang maganda dito ano na siya power cut uh, sabi nila masirain daw ang power cut pero sa akin hindi yun ang best way para mas power cut is hindi talaga kakain ng coins uh, less maintenance sa tingin ko kasi guys pag hindi kayo naka power cut 24 7 naka on ang inyong coin slot actually may kumakain din ng kuryente yon pero kung ito, medyo matipid na siya kasi wala naman naguhulog guys ng sunod-sunod, di ba? Sa so, customers. Sabi ka, sabi nating malakas yung bendo niyo pero walang naguhulog ng every minute, every minute, every minute naguhulog. Kaya hindi rin masisira. Yung sinasabi nilang on off yung coin slot, hindi rin siya masisira. pinakagandaan sa power cut. So, yun. Siguro, okay na yung explanation natin abu uh, buuin na natin. So, ang kailangan nyo lang kanina Hindi diniscuss ko. So, ngayon, si, etong si orange pie, isasalpak nyo lang siyang ganyan, guys. Kung baguhan kayo, oh, kunin nyo yung orange pie nyo. RPI, magkakamukha lang yan, guys. RPI, orange pie. Isa, isalpak nyo lang na ganyan. Hindi naman kayo mamamalay kasi kompleto yung pins niya no? Ayan, no? Sukat na sukat yung pins nya. Walang kulang, walang sobra. So, once sinalpak nyo yan, Ganyan. Then, i-press nyo lang. Pasok na. Ganyan lang sya. Diba? Yan na yun. Yan na yun, guys. So, ngayon, i-kakabit lang natin tong mga wire. So, dito, ito yung coin acceptor. Ewan ko nababasa nyo maliit kasi. Eh. Pero dito, coin acceptor. So, sa akin, sa wirings nito, dito yung negative. So, i-ano lang sya. I-screw nyo. Screw. Okay na. Higpila natin ng konti. Hmm, yon So, sunod naman is yung uh, positive. Hanapin natin yung positive. So, ito si positive. Dito lang sya. Then, screw then pin si white si coin signal then dito ganyan lang kapilis guys magbago pag naka custom board kayo walang ka easy easy, ay eh, walang ka hirap, hirap so ngayon eto power indicator to power led tsaka yung coin led so ngayon sa akin hindi ko nalalagay ng power para talagang tipid na tipid tayo sa kuryente so ayan nga may pumasok ah uh, may tumawag lang kaya nakat ah uh, eto guys balik tayo so tapos na ako sa coin ba diba? eto na yung negative positive tsaka yung coin signal so ngayon yung led na, uh, power led na, ay coin led na lang kasi sabi ko hindi na ko maglalagay ng power led so madali lang na ma-identify kung gumagana o hindi so ngayon lagay na natin dito positive to I-screw lang natin siya. Screw. Wait lang, hindi pa pala siya naka-open masyado. So, i shoot lang natin siya. Napakadali lang mag-build, guys. Ilang min uh, 5 minutes, 10 minutes, tapos na kayo. Basta naka-custom board kayo. Wala kayong magiging problema tips ko lang sa mga baguhan na kagaya ko. Okay, although nakakaintindi ko ng electronics, pero mas gusto ko kasi custom board. Kasi kung mapapagana mo ang custom board, napakagaan, napakadali. So, ayan na. So, nakabit na natin. Ayan na siya. Ito, sa so coin slot na lang to. So, ito. Ito na yung pag nag-insert coin ka, iilaw. So, halos, ayan na. So, ganyan lang guys, kasimple pag naka-custom board. Wala na akong ilalagay dito sa set pin ng ating coin slot. Kasi, ano na ito eh, power cut na kaya wala na dito. Sa coin slot naman, itataas nyo lang to Hindi ko alam kung nakikita nyo. May button dito. Tingnan nyo lang dito, no. Pass, no. So, dito, click is, press nyo lang to may pindutan dito, nakababa, i-press nyo ng tatlo pataas Pang tatlo, pass Pass dito Tapos dito sa baba, may NC dyan Tsaka yung NC, normally closes Tapos ito, NO, normally open So dito tayo sa normally open, NO Pass, NO So yun na So ngayon Ilalagay na lang natin si SD card. So sa SD card guys, i-flash nyo lang yung gusto nyo yung uh, software. So sa akin, si Ado. Testin natin si Ado. Dito. Kasi itong custom board ko, maraming support to eh. So, oh. dito. Sa Orange Pi, talikod nyo lang, ganyan orientation. So yung, yung pagpa-flash, padali na lang yung guys. Uh, I think marami namang tutorial dyan sa... YouTube kung paano nyo may pa-flash yan. Gamit kong pang-flash uh, Win32, this imager. So, dito lang. Lagay nyo lang siyang ganyan. Mag-click naman yan. Uh, tandaan nyo, itong gold, itong gold dapat nakaharap sa board ni Orange Pi. Tapos, pag-press nyo, ayan na, nyo. Mag-click yan, isa pa. Click. Yan, okay na yan. So ngayon si USB to LAN Dito lang Ayan Good to go na Tapos Itong 12 volts dito So ayan lang Nakabuild na tayo ng is wifi gamit ang tapos ito saswap nyo lang dito kasi guys hindi mo kayo magkakamali dito sa coin slot may mga pins naman yun apat so ayan so ngayon ito na si usb to lan kompleto na tayo i-internet na lang dito ito sya ap yan lang guys ganun lang kadali magbuo ng piso wifi less than 10 min uh, 10 minutes lang okay na siya so ngayon ipapower on na natin siya so eto guys uh, recap lang ulit wala akong nilagay dito ha set pin pag wala kasing set pin ibig sabihin ng power cut so etong power cut ay ang concept niya is hangga't hindi ka nag-insert coin nakapatay itong ilaw na to na uh, ano niya na guys kaya kahit maghulog ka lang maghulog, kung hindi ka naka-insert coin, hindi niya kakainin. Once na nag-insert coin ka, iilaw to. Yun pa lang siya, pwede maghulog. So, yun yung concept ng power cut. So, kaya efficient siya. So, ito, irarun muna natin siya for the first uh, run. Tapos, isa-set na natin siya sa ating system. Or sa computer. So, sana uh, yung wirings nitong uh, custom board actually may, alam ko yung seller nito IPM eh, nyo lang ako ibibigay eh, ko sa inyo. Maraming nagbebenta nitong custom board nito. Gusto ko sana siyang magbenta kaso nahihirapan ako baka walang bumili. <laughs> Mahirap magpa-shipe. Eh. Baka mamaya matambak lang sa bahay. Hindi gusto uh, lahat hindi gusto yung custom board. Uh, hindi ang mahilig mag resell kasi for personal use ko lang talaga lahat to pero kung gusto niyo bumili tatry natin mag ipon ng stock nito nagkakaubusan kasi nito sa so, totoo lang mahirap kumuha sa lahat ng build ko eto gamit kong custom board so ipapower na natin siya tapos yung wiring diagram nito ibibigyan ko or ipapakita ko sa screen para may idea kayo I'm using Orange Pi PC So guys, kung gusto niyo talaga, uh, may i-recommend re ko sa inyo Orange Pi PC or RPi. O, o Orange Pi 1 okay lang, kaya lang medyo mahina kasi 'yung 512 lang. Nanan tayo sa 1GB syempre. So ano guys, so, i-shut up muna. Uh, share ko lang sa inyo 'yung naging experience ko sa Ado. Bali, na-reboot ko na, ah, na-flash ko na siya. Gamit lang ako ng Win 32 this imager. So ngayon, ang problema ko hindi ko mapasok or ay magbigay ng IP ng aking hotspot. So, ngayon, ang ginawa ko, ganto Para ma sa ado pala guys, kasi hindi siya naka naka ayos yung settings niya. Kung baga, pag orange pi PC. Pero sa um, Raspberry Pi, yung built-in, naka pre-setup na. Pero sa orange pi PC, or or orange, orange, orange 1, hindi siya setup. So, bali, paano ko siya na-setup? Ganto lang siya, guys. Punta kayo dito sa sa mga router nyo. Uh, sa akin, so, ang gamit ko ngayon is si Black Mamba. So, tingnan ko lang sa security, punta ako sa device management. Sa under device management, makikita ko kasi ang gamit ko sa ado ko is ito. Si Orange 5 PC. So, ngayon, para mapasok ko yung admin ng ado, kasi ayaw magbigay ng IP nung uh access point kasi kailangan pala i-setup 'yun. Hindi ko alam kung sa akin lang or sa iba. Pero para mapasukan siya, punta kayo dito. Copy nyo 'to. So, hindi ko alam sa ibang modem kung ano yung para makita to, pero sa akin sa device management ko nakita under ng uh, security sa mga Mamba to. So, etong uh, orange five na to running na to. Ito bagong setup lang. So, ito lang. Puntahan nyo lang to. 192. Malagay doon is 127. So, yan. Yan yung admin ni Ado. So, uh, default nyo na Admin, admin. Then, login lang kayo. So, it, so it means naka-login na kayo. ngayon para makita nyo kung saan siya ang punan yung puntahan is sa network then go to interfaces so ito sa una ah uh, ito kasi ano to uh, one pinalitan ko lang ng pangalan pero ang talaga dito one yan So, save ko lang. May restart ko naman din yan. So, yan. Kay Ado. T1 ni Ado. So, ngayon, lalabas to dito. Ito yung, ito yung, ito yung pangalan ng aking USB to LAN. So, pagka hindi nyo pa siya sinetap, bali, ang pangalan niya is, uh, hindi ito. Baga, ito. So, ngayon, isinetap ko na siya para lang may idea kayo. Bali, ipupuntahan nyo siya sa binigay na IP ng modem nyo. Kasi hindi kayo makakakonect sa access point. Pag hindi kayo makakonect, ganun lang. So, eto. Click nyo dito. Ayan. sorry. Hindi na pala dito. Dito lang kaya kasi lalabas dito yan. So, dalawa na to. So, nga. palitan nyo lang dito, wala na kailalagay. etong maximum hops. Ito yung pag-tethering tethered yung tinatawag na nagsishare ng password. So, ilagay nyo lang dyan, no? One. So, enable nyo yung portal. Ganto siya. Enable nyo lang siya. Enable captive portal. So, dito. So, sa RPI, guys, ang static na mangyayari dyan is, eto, hindi to 10, 20. Kasi yung built-in is for 10. For example, ito. Dito, ang gagawin nyo na 20. 20 kasi may 10 na yung built-in. Ito sa orange file lang to guys. Ah. Kaya 10. So, sa network prefixes, lagay nyo lang itong uh, 20. DNS, wala na po tayong ilalagay dyan. Uh, DHCP, syempre, uh, nakadisable sa una yan. Enable nyo lang. Bali, ang pool. DHCP pool start. Dito, guys, dito magsisimula yung uh, sa DHCP nyo. For example, ito yung ibibigay niya IP sa mga kukonek sa inyo. Itong enable DHCP server. Kailangan naka-enable to guys ha. Para mabigyan ng IP yung access point niya. So, 10 ang simula sa akin sa pool. 1. Reserve na natin yung iba sa kay Ado. So, dito sa last naman, ito yung pinakahuli. So, sa lahat na yan, yan yung range ng IP na ibibigay sa inyo. So, after nyan, save nyo lang siya guys. Yun na yun. So, ngayon, after nyo masave yan, punta kayo dito sa... Um, payment portals. So, ngayon, dito... Wala na kayong babaguhin dito sa files. Kasi tama na yan. 1, 5, 10 yung files natin. 1, 5, 10. So, 1, 2, 3, 5, 10. Sa bill acceptor naman yan. So, dito, mag-add lang kayo. Click nyo lang to click nyo tapos yan GPIO to select nyo lang yan pero sa ano ko hindi na kasi ako nag add so ito na siya yung coin slot ko pero ganoon lang yan so type nyo lang dito bahala na kayo magpangalan ng main coin slot nyo sa akin ginawa ko main so ngayon ito yung sample Uh, pag-click nyo naman yung, makikita nyo naman dito yan. So, sa so custom board ko kasi, guys, ang custom board ko is, bali, galing siya kay Sir RL, yung nasa video. Ang settings lang niya is 3 tsaka 5. Yung coin signal, yung white wire, 3. Yung relay, ah uh, coin, sa, coin acceptor is 5. Active high. Bali, ang gagawin nyo lang dyan, iset nyo lang si GPIO. Tapos, huwag na maglagay dito ng relay delay. ah uh, okay na yan. So, sa akin, naka-power cut, kaya hindi ko chinek yung black pass. Pag chinek nyo tong black pass na to, kada insert nyo ng coin, mamamatay yung coin slot, iilaw. So, I think makakasira yun pag naka-power cut kayo. So, wag nyo iba-black yung pass. Kasi pag insert nyo ng coin, mamamatay yung coin slot, tapos iilaw uli. So, yun yung ibig sabihin dito. kasi ang black pass is para hindi siya mga inang coins pag salad-salad siyang hinulog kumbaga parang kinakat niya yung power eh hindi naman talaga para ganun yung settings ng power cut siguro pwede ito sa mga relay, relay type or yung basic diagram kaya kung naka power cut kayo wag i check tong block sa akin ang coin acceptor relay ko is 5 gaya nga nasabi ko ang ang relay ko ay 3 at 5. So, bill acceptor, bahala na kayo mag-assign kung anong assign lang. Kasi wala naman tayong bill acceptor. So, yun lang guys. Uh, system status. So, yun na. Okay na tayo. So, next naman is, limbawa, na-restart ko na siya. connect na tayo kay Ado. So, yung Ado ko, ito. So, connect tayo dyan. Close na yan. So, yun, lumabas na yung ating portal gamit ang kanina guys, di ba, nandito tayo sa 192 127 so ngayon, halimbawa, na-reboot na natin na-setup na natin siya ang mangyayari na po dyan dito dito na po tayo pupunta ngayon kasi na-setup na natin siya so yun yan lang po View Session, uh, meron po ako nag-insert coin na po kasi kung nakaraan. Start nga lang po. So, yun na. Gumana na po siya. Try po natin mag-insert coin. Kung gagana. siya. Tingnan natin kung madadagdag sa session. Ayun. Nadagdag na siya. So, yun guys, working na. So, sa mga uh, portal settings naman, uh, later ko na siguro siya i-discuss. Kasi, uh, basic lang naman, or madali lang naman intindihin yung settings ni Ado. Ganyan lang siya. Wala namang pinagbago. So, so yun lang guys. guys uh, set up na natin uh, siya. Maraming salamat. Na. So, kalimutan ko pala isama to. Power cord pala ng orange pa kailangan natin kasi dito. Sa USB. Then, yung power ni OP. So, kompleto na. Ito na yung USB to lan. Ito na yung ISP. So, ito na siya. So, ngayon guys, uh, na-set up ko na rin yung system ni Ado. Bali, ipa-flash ko na rin sa screen kung paano ko siya sinet up using this custom board. So, ngayon te na natin siya for the first time uh, so ngayon ipapower on ko na so ayan makikita nyo guys uh, running siya so ngayon malalaman nyo naman pag nagboot mamamatay ito mamamatay itong hawak ko na to so wait lang natin nagboot pa siya so intay intay lang tayo so yung coin slot din mamamatay ito pag nagboot na yung system natin so yun sya medyo madilim lang kasi sa kwarto ako nag setup eh nandito yung internet to so yan ito internet to so wait wait lang tayo siguro mga 3 mga uh, 5 minutes lang eh 2 minutes yun lang magubot sya pag nag boot sya guys mamamatay lahat yan uh, sabay sabay yung power yung coin slot So, wait lang natin. Yun. So, yan guys. Namatay na siya. So, ibig sabihin, nag na. So, ngayon, kahit hulugan natin siya, hindi siya katanggap. Hmm. Kita nyo. Kasi hindi naka-insert coin. So, ngayon, ah, uh, tatry natin mag-insert coin. i-coconnect lang tayo. Ito, cellphone ko. connect tayo ado oh. So, ang gamit ko yung Tenda F3. So, eto yung pangalan ng CZ. So, connecting. So, ayan, no, internet. So, means wala tayong connection. Wala tayo sa portal. So, sinit ko sa akin 10.0.0. Hindi dito. hindi dito. So, ah, uh, Ayan. then See? Ayan. Nagamit ko na pala siya nag-load. So, ngayon, hindi ako naka-insert coin, di ba? So, hindi niya kakainin yung iso. So, ngayon, guys, eto uh, eto walang sablay to. Accuracy nitong custom board na to. Maganda. So, i-insert coin ko, ko, ah. Tingnan nyo lang. Ah, nakikita ba? So, ayan. So, i-insert coin ko, ko na insert coin, iilaw yung uh, power uh, coin led tsaka seat, uh, coin slot so insert coin so ayan nakita nyo umilaw ang gamit ko is 10 peso so try natin so yun 10 pesos pumasok ganun sya guys kada so done paying namatay so okay nyo lang hmm ba diba? oh isa pa try pa ulit natin ang isa patay ang ilaw patay ang ilaw ni coin slot ni indicator try natin mag insert coin Tutulog naman siya guys, malalang. Insert coin, pe-press ko na. Yun. Ganun lang siya kadali guys. Hulog. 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 So, yun. Press, pumasok. So, yun guys. Uh, pakikita ko na lang yung settings sa eh, inyo mamaya. Nung mga ginawa ko. So, ganun lang siya kadaling mag-build. Walang kahasel-hasel. Walang kawirings-wirings na spaghetti. So, 'yun lang, maraming pong salamat.